May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po rin mga regular balita ngayon pong Miyerkules, July 26, 2023. Candaba portion ng Pampanga River at Tuna King Alert Level. At 20 barangay King Pampanga, makalbog, ulining bagyong Egay. Manuknangan kareng Lele Sapa, pepagbakwit ning Angeles City Government. Mapilang residente apektado ning CMAR Extension Project King Mabalacat, Manyawad Relocation. At pamamulus semento, inumpisanda na po king Baliti Panipuan Malino Road Project Keng San Fernando. Kabalen at yun na po kita pong ausandang yellow alert o alert level. Ini pong danum o water level kini po king Candaba portion ning Pampanga River. Base po iti kita ng mga data na po ning Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center nandin pong alas 5 ning abak. Ita pong sukad na 4.06 meters. Bang pong lakwas tayong pisabyan ng balita nga iti. Kasabi tayo po keng via Zoom. Engineer Hilton Hernando, ing Chief Hydrologist ng PRFFWC. Magandang gabi po, Sir Hilton. Welcome po sa ating programang CLTV 36 News. Yes, magandang hapon din po sa inyo, Sir Justin. Yes, sir. Sir Hilton, pag sinabi ho nating alert level, ano ho yung kagyat na dapat malaman o maunawaan ho ng ating mga kababayan na naninirahan po dito sa may tabing ilog dyan ho sa Candaba, Pampanga? Well, meron tayong tatlong level, kumbaga alert, alarm, and critical. So at the moment, yung alert level is about 60% of the channel capacity na na-reach na niya. Pero sa totoo lang, hindi pa naman ito yung overflowing capacity. Kaya lang at that time, nag-i-issue na kami ng bulletin kasi yun yung aming kumbaga yun yung aming panuntunan para sa alert level monitoring. So pagka alert level, nagiging more intensive yung monitoring namin kasi ang susunod doon is the alarm level. So mas masusi na yung aming information and monitoring kasi kung aabot ng critical, most likely aapaw na yung tubig natin. Pero ang Candaba po kasi is a swamp area. So actually nagpi-fill up po yung swamp, no? So yun naman yung ibang characteristic nitong area. Sir, ito hong kondisyon ngayon nito pong Candaba portion, yung particular, yung swamp. Ito ho ba nakikita natin na sa mga darating na araw pa, higit na tataas po, considering yung mga pag-ulan na meron tayo plus yung pagbabaho ng mga tubig mula po sa upstream portion naman nito pong ating kailugan? Well, oo, inaasahan namin na bagamat mabagal lang, pero inaasahan pa namin na tataas ito. Kasi una-una, filling up pa to in the process of filling up pa in swamp, yung mga pag-ulan natin is until until most likely baka mga 2 or 3 days more pa to, lalo na paglayo ni Egay, baka mas mahatak pa niya yung habagat towards dito sa sa portion ng Central Luzon. So we're expecting na bagamat hindi naman siguro namin nakikita na aabot in a manner na kagaya ng mga nakpas nating mga malalaking bagyo, pero magkakaroon pa to ng mga portions na submerged sa floodwater. Sir, aside from the Candaba portion, ano pa po bang bahagi ng Pampanga River yung pinakatututukan ho ninyo sa mga panahon na ito, lalo na pwedeng sabihin na may mga may banta rin ng higit na pagtaas po ng level ng tubig?
Well, ang isang nakikita pa rin namin dito is yung mga kung meron bang nanggagaling na mga high flows doon sa upstream area. Kasi kung titingnan natin, itong Candaba specifically mula Arayat no hanggang dito sa portion ng mga San Luis, San Simon area. Ito pa yung middle stream ng Pampanga River no. So tinitignan namin kung meron bang darating pa na malalaking tubig. So monitor din namin yung taas. At the moment, kagandahan naman yung since habagat ito, ano, yung west side or yung kanlurang bahagi naman ng basin ang naaapektuhan at wala naman masyado doon sa ano, yung silangang bahagi or I mean, yeah, yung silangan eastern side ng basin na kung saan nandoon yung upstream natin yung sa Nueva Ecija. So hopefully mga ba't inasahan namin tataas pa rin ito, hindi naman siguro aabutin yung level like yung mga nangyari noong 2015, yung 2018 na ano na mga flood levels natin. So for the meantime, for awareness purposes and preparatory, nag-i-issue talaga kami ng mga ganitong bulletins for that matter. Opo. Sir, merong nagtatanong lang dito sa ating social media, no? Saan daw banda yung monitoring natin doon sa Candaba portion? Particular siguro yung baka ang tinatanong nila yung istasyon ho ng inyong tanggapan ano na ginagamit sa pagmo-monitor dito ho sa Kailugan. Yes, Sir Justin. Ano? Yung aming station dyan sa Candaba, actually situated yan doon sa pinakamababang lugar dyan sa Candaba. In particular, nandyan dyan yan sa Barangay Paralaya. Kung familiar sila doon sa tinatawag na Dukma, no? Ito yung maliit na tulay, no? Going through Candaba, going to San Miguel, Bulacan. Just adjacent to that bridge, nandiyan po yung station namin na parang torre siya. So, sila diyang nilagay yan kasi ito yung pinaka-lowest part ng Candaba Swamp. Opo. Sir, samantalahin ko lang yung pagkakataon. No? Alam naman ho natin, meron tayong pinakitutunguhang El Nino phenomenon ano, ngayong taon. Ito hong pag-uulan na ito, yung pagtaas ng level ng tubig ho sa ilang bahagi po ng Pampanga River. No? Ano ho yung implikasyon nito dito ho sa pinaghahandaan naman nating tagtuyot sa mga darating na panahon? Kasi even the President Marcos himself, in-address ho niya ito sa kanyang katatapos lamang na State of the Nation address, ito hong El Nino. Yes, sir. Actually, maganda nga sana kung itong mga pag-ulan ngayon na nararanasan natin ay ma-conserve natin. Ano? Kasi yun nga, yung banta ng El Nino, which is more likely to happen itong last quarter until first quarter of next year, ay ang isang epekto nito is yung below average rainfall. So, it may cause dry to drought spell dito sa mga areas. Pero in general naman, hindi naman, iba-iba naman ang epekto niyan dito sa Pilipinas. Hindi naman specifically dito lang sa region natin. Baka mas malala siguro sa ibang region compared dito sa Region 3. And hopefully, sana hindi nga masyadong matindi yung effect niya dito sa atin. Well, yun nga yung isang magandang chance natin sana na yung mga pag-ulan ngayon ay sana ma-save natin or ma-conserve natin in a way to be able to prepare for these eventualities natin pagdating ng time. Sir, isang mabilis na paalala na lamang ho sa ating mga kababayan na naninirahan po sa gilid ng Ilog Pampanga. Ano ho ba yung mga dapat nilang gawin din para sa gayon maprotektahan din ho sila sa mga posibilidad na pagbaha? Well, ang alam natin lalo na kung nakatira kayo sa tabing ilog, ano ba yung madalas na pwedeng mangyari pagka lumalaki yung ilog? Ang isa lang na tinitignan natin yan, syempre, kayo yung unang maaapektuhan in case na magkaroon ng pag-apaw. Okay? Second, hindi lang naman yung pag-apaw ng tubig, yung erosion, yung riverbank erosion. Kung kayo ay halos nandoon na sa gilid ng ilog, yung naman pagguho ng lupa doon sa dala ng lakas ng tubig at saka yung pagkahina ng ng banks niya, yung pampang niya dahil laging natatamaan ng malakas na flow. So, iyan yung mga bantang nakikita natin kapag ganyan ang sitwasyon. And
more likely, no, siguro mas maganda kung yung mga kababayan natin ay bagamat hindi naman namin inaasahan na medyo malaki ang pagtaas ng tubig natin ngayon, siguro at the most ang tinitingnan namin sa Candaba is mga nasa alarm level lang, ano? And that to the extent na abutin niya yung critical level, hopefully, eh, as much possible, maghanda pa rin sila and prepare for any possibilities. Okay, maraming salamat po, Engineer Hilton Hernando, ang Chief Hydrologist po ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Sir, thank you very much po. Thank you very much, Sir Justin. Yan po kabalan, dimdam tayo po Sir Hilton Hernando, dikil po king sitwasyon ng level ning Danum, keti po king Pampanga River, particular na po ita pong alert level king Candaba portion. King aluwa pong balita, miras naman po king 20 barangay keti po king Pampanga, ing mialbugan, pauli na po ning alampatugot o alampat ng pamanuran, darala na po ning habagat o ning typhoon Egay, apesik na nga na pa po ning habagat ne. Base po kaya pong latest data, menibat naman kaya katamong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nandin pong alas 3 ninggat manapon July 26. 14 barangay ring makalbog o ring mapilang portion po kini po king Macabebe, Pampanga. Apin po yan king Saplad, David, Takasan, Candelaria, San Jose, Santa Maria, San Roque, San Francisco, Santa Lutgarda, Telaksan, Castuli, Caduangtete, San Juan, San Gabriel, Ampoy, Tanga, San Vicente. At din naman pong Barangay Bagang, Balibago, Nigi, Bebeanak at Sagrada. Ating ken mo naman pong lugar na masantol niya ating Barangay Pandaras po. Ken namang syudad ning San Fernando, Pampanga. Maka-blue alert status naman po yung PDRMC, Emergency Operations Center and Command Control. At maka-standby la po kano 24 oras ding rescue personnel ning PDRRMC bang mamiesaup oras na kailanganan la. Kaya naman pong Angeles City, inutos na po ng city government ng preemptive evacuation karing Manoknangan, karing pong Lele Sapa, King Syudad, Pauliniti, ning tropical cyclone wind signal number 1 na makatas pamurin king Mabilog, Pampanga, manibat po niyang July 24. Agpang po kang Rudy Simeon ing pamuntok ning Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office, momonitor de ing Abacan River ang popuing Sapang Balen. King kasalungsungan, nalapan naman kanong insidente ning overflowing ang pong soil erosion kareng adwang waterways. Makipag-coordinate niya mo naman ning CDRRMO King Angeles karen pong pulot atlong barangay Disaster Risk Reduction and Management Councils nung sakali la pong balaos miapektuan deng Angelenyo King Bagyong Egay. King pa magbalik na po ng CLTV 36 News, pakibaluan tamo king pag-asa noong nano na po ing latest King Bagyong Egay. Ako po Mama ko Kabalen, magbalik na po ng CLTV 36 News.
Magbalik na po yung CLTV 36 News. Kabalen, base po kay latest advisory ning NDRRMC, miras na po kanuking may git 180,000 katao po. Reng apektado king bagyong Egay, kaya po kay mayaliwang parti na po ning Pilipinas. Partikular po itang pamanalasaning bagyo, kaya po kay Norte. Bang pakibaluan tamo po na ano yung latest update kayang bagyong Egay. Akasabi tayo po via phone patch Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Mang Manny, ano na ba yung latest dito sa binabantayan nating bagyong Egay? Okay po, magandang gabi po sa lahat. Si Egay po ay nananatili po sa typhoon category at ngayon nga po ay namataan siya sa layong 70 kilometers dyan po sa may kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay pa rin po niya ang lakas na hangin na umaabot ng 175 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 240 kilometers per hour. Ito po ay medyo bumagal po ngayon sa pagkilos niya na 10 kilometers per hour hilagang kanluran po. Sa ngayon po ay nakataas pa rin po ang babala ng bagyo bilang 4 dito po sa may northwestern portion ng Cagayan. Partikular po ang Claveria, Sanchez Mira, Pamplona, Abulog, Ballesteros, Santa Praxedes. Kasama po dyan ang Babuyan Islands at ang northern portion ng Ilocos Norte. Partikular po ang Burgos, Bangi, Dumalnig, Pagudpod at Adams. Samantala po, ang babala naman po ng bagyo bilang 3 ay nakataas pa rin po sa Batanes, northern at central portion ng Cagayan. Ang natitirang bahagi po ng Ilocos Norte, Apayao, the northern portion of Abra at ang northern portion ng Ilocos Sur. Ang babala naman po ng bagyo bilang 2 ay nakataas po ngayon sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Isabela, natitirang bahagi ng Cagayan, the rest of Ilocos Sur, the rest of Abra, the northern and central portion of La Union, kasama po ang northern at central portion ng Benguet. Ang babala naman po ng bagyo bilang 1 ay nakataas pa rin sa Quezon, Nueva Vizcaya, Aurora, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, Metro Manila, Cavite, Rizal, Laguna, ang natitirang bahagi po ng La Union at ng Benguet at ang northern portion ng Quezon. Kasama po dito ang Polillo Islands. So yan na lamang po ang mga nabanggit na lugar, ang may mga storm signal. Kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan dahil medyo may kalakasan pa rin po itong bagyong si Egay. Yes po. Opo. Mang Manny, dun sa satellite image na ipinakikita natin sa ating television ngayon, base na rin dun sa ipinalabas na monitoring nito pong inyong tanggapan, parang pagkalaki-laki nitong sakop ng bagyo, kasi nabanggit ninyo mula dyan sa norte hanggang bandang Quezon, Polillo, ganyan, sakop. Basically, sakop yung buong Luzon. May mga kaibigan ho kami na tumatawag sa Metro Manila. Malakas din ang buhos ng ulan. Sa Baguio City, ganyan din ho yung monitoring na nangyayari. Ito ho bang ganitong pag-uulan, Mang Manny, sa buong bahagi ng Luzon, mararanasan pa natin bukas at sa mga susunod na araw? Yes po, posible pa po yung maranasan bukas dahil nandyan pa rin po si bagyong Egay. At inaasahan nga po na bukas ng hapon ay posible na po siyang lumabas ng PAR. Pero ganoon pa man po, kahit na po siya ay lumabas ng PAR, ay mag-iiwan naman po siya ng pinalakas niya na habagat o southwest monsoon na siya magbibigay naman po sa atin ng mga pagulan. Actually po, ang forecast accumulated rainfall po natin ngayon hanggang bukas ng hapon ay mahigit pong 200 millimeters dyan po sa may northwestern portion ng Cagayan. Kasama na po dyan ang Babuyan Island at Ilocos Norte. 100 to 200 millimeters naman po dyan sa may Batanes, Ilocos Sur, natitirang bahagi ng Cagayan, Apayao at Abra. 50 to 100 millimeters dito po sa Zambales at natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. So ibig sabihin yan ay magiging ulan pa po at marami pa po tayong marireceive nga na tubig, kaya prone po tayo ngayon sa mga pagbaha. Okay, maraming salamat po, Sir Manny Esguera, para ho sa inyong
ulat. Napakahalaga po na alam ng ating mga kababayan itong mga ganitong impormasyon. Sir, mabilis na paalala na lamang ho sa ating mga kabalen, sa ating mga karehiyon, lalong-lalo na ho dito sa Central Luzon, bagamat signal number 1, ano po ang dapat nilang paghandaan pa rin? Okay po, sa ating po mga taga Central Luzon, bagamat po nakapailalim pa rin tayo sa babala ng bagyo bilang isa, ay hindi naman po tayo nakakaranas sa medyo violenting mga hangin. Yung nga lamang po ay nagiging maulan pa rin po dahil pinapalakas pa nga po nitong Egay ito, hinihila pa niya itong hanging habagat na siya po nagbibigay sa atin ng mga pagulan, lalong-lalo na po dyan sa may western side ng Luzon, particular po ang Zambales. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan. Okay, maraming salamat po muli at magandang gabi po. Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. King aliwa pong balita, kabalen. Pegumpisan dane ing pamanalakad king Bayong City Hall. Keti po king Mabalakat. Akit siya po ini king Barangay Mabiga. Base po king plano metong 5-story building atin 1800s o 18,000 square meter floor area. Magbalitaya po Paulo G. Santos. Bibabango na kanuking krisis sa pauli na ning pandemya ing lokal na kapanibala na ning Mabalacat, Pampanga. Iti ing meging amano ng Mayor Chris Garbo, ing focal person for health ning League of Cities of the Philippines o LCP, king karelang 75th National Executive Meeting, Merapat King Clark. Ing karela kanong shares akakuha king panakita na ning Clark Freeport and Special Economic Zone at dating magagamit king pandemic response, mibibien na kanu ngeni karengaliwang proyekto. Around this ecozone, kami po'y tumatanggap ng 2% of that, almost 800 to 900 million a year. That's why, without the commitment of this city mayor, I am helping the province of Pampanga. Just recently, last Friday po, after our groundbreaking of our new city government, yung pong city hall namin, nag-distribute po ako ng 19 na utility vehicle po ng mga sanggunyang bayan. 19 municipalities po ang binigay ko po sa kanila. Keng pamanisplika ng Mayor Garbo king CLTV 36 News, makapanaw na kanu bang isamas ing City Hall ning Mabalacat, lakwas daragul na ing business transactions king syudad. The seat of government is that mirrors what kind of leadership you are, including yung government. Diyan sinasalamin ng isang magandang City Hall o ng isang kapamahalaan ang magandang pamamalakad din ng mga nanunungkulan. Yun lang. Bakit mo pupunta yung mga tao doon, hindi sila komportable? Pupunta doon, wala silang upuan, napakainit. Yeah, show window yun eh. And then yung mga namumuhunan sa atin, ba't ang laki-laki ng binabayad nating mga tax dito? Bakit ganito ito? Bigit yang 1 billion pesos alaga ing 5-story City Hall building ating 18,000 square meter floor area. Tatalakad JT king 2.1 hektaryang gabuna sa lina ning Mabalacat LGU king Barangay Mabiga. Miponduan niya ing proyekto pauli na ning loan agreement na aprobado na ning sangguniang panlunsod. King kasalungsungan mayakit siya king Barangay Tabon ing City Hall ning Mabalacat. Panahon ng Mayor Marino Boking Morales o banwang 2008 anyang idinonate ne iti ning real estate tycoon ay Delphine Lee, kataluki ning pangatalakad ning Severa Subdivision. Base king article ning Diaryong Punto, Central Luzon, ami publish anyang September 2008, 30 million pesos sing alagana ning kasalukuyang City Hall suking Amanwandang Business District. Dapotan ang Garbo, mas strategic nung ilagay ti king Mabiga, bayang makalibutad king Balen. Paulo G. Santos, CLTV 36 News. O ini po kabalen, nung eka pa may kapag-register SIM natin kapang 4 aldo o 5 aldo sana manibatnan din pero ulimbengi na 4 na aldo. Bang tagalan po itang registration at ibalik ing service ning kaya kang phone number. Kaya rin na kanuning grace period IT, ala ng extension agpangking National Telecommunication Commission. Makibalita tamo po kang JM De Jesus.
Disyembre ning milabas sa banwa anyang pegumpisa na ning National Telecommunications Commission o NTC at ng Department of Information and Communication Technology o DICT ing SIM card registration. Iti kay bat ng pinirman President Ferdinand Marcos Jr. ing Republic Act 11934 bang solusyonan kano yung problema dikil kin text at online scams. Pormero yung may scheduling deadline na ng April 26, dapat may extend pa iti hanggang July 25. Basikin datos na ng NTC as of July 24, mahigit nung 105.9 million di makapag-rehistro ng SIM. 63.04% niya kano iti, ning target na mahigit 168 million. 49.9 million kareti ring smart subscribers, 48.3 million king Globe at 7.5 million naman kin dito. Agpag ang Director Azor si Choning NTC Region 3, naging matagumpay ang SIM card registration kaya Central Luzon. Overall, itang kinatamong SIM registration by virtue of the Republic Act 11934, no? Successful yan, very successful yan as far as the National Telecommunications Commission or NTC is concerned, you know, and DICT, you know. So very successful yan. Bistaman tauliyang Aldo in July 25 at in pang 5-day grace period bang makatagal kin pa magrehistro. Dapat magumpis sa July 26, milakon nila service ng rehistrong SIM. Naman yaring tanggap incoming and out going, you know, calls, text messages, etc. Including social media and e-wallet, except itamong text message from the telcos para reminder king SIM registration. So, atin lang 5 days to register pa. Karing tagal king registration, makatanggap naman kanong one-time PIN bang i-activate ng tambingin SIM. Kaya rin ng 5-day grace period, ala na kanong extension king SIM card registration at enabitas ang magamit ng unregistered SIM. Kailangan na kanong saling bayong SIM at i-register ni king pormerong activation. Kaya pinimportanti, karing kinatamong subscribers, karing kabalenta mo, sa lahat ng kababayan natin sa buong Region 3, huwag nating paggamit yung ating SIM sa kahit pakakilala natin, baka gamitin sa kalokohan. Ano? So, at saka siyempre, yung pinaka-importante, huwag nating ibenta. Italang ibenta rin kaya katamong SIM na registered. Kasi itong may bentalo, ginamit doon rin nga luwaking kamulangan, kaya pamang text scam, dami, kaya kaya makalagay ito yung yamin yung lagyo mo ito, yung address mo ito, yung identity mo ito So, bawal yung magbenta ng identity, siyempre. Yung bawal yung magbenta, at lalo bawal yung salin. So, JM Jesus, CLTV 36 News. King aliwa naman pong balita makisabila. King gobyerno ring mapilang manoknangan po king Barangay San Joaquin, Mabalacat City. Apektado kaya pong gagawan dang Clark Mabalacat Angeles Road Extension Project. Inga pong karailang adwanan masaleseng relocation. Sinabi na naman pong Mayor Chris Garbo gagawa ng city government ng gustong proseso dikil kayong infrastructure development. Makibalita tamo po kang Liana Canilaw. March 24 ngening banwa, anyang pagumpisa na ng Department of Public Works and Highways ang expansion project ng Clark Mabalacat Angeles Road as sakop ng Barangay San Joaquin, Mabalacat City. Target ding mayari ang proyekto kang daratang August 20. Bistaman ala ng pabulan bayo ang project completion date at in pamuring mapilang residente ng gaman ngeni kano kumporbi kang gagawan dang dalan. Metong nekare ni Alma Hulao, aakasabi ng CLTV 36 News anyang June 27. Ngini, ing metong questionable kaya kami kening residente na ning buong residente na ning San Joaquin. Why alang public consultation have been conducted before the gawan ng SIMAR or ing dalan na yan? Ngini, ing question, ing try kaya kami is, there's a family affected na milalako bale at the same time at hindi mga tapya sa bale. In time Kenny queries is, nano ingawan da kareng families affected? Is it relocation, compensation, or none, or just compensation? Wherein mamutang kami karing kaya kaming officialis na ning barangay ni, and even karing aliwang LGUs, na alala pa pong asa sa po.
Pigaga na kanda kanurang may Mario in karelang safety, lakwas dara kalnoreng may buklat na establishmento kayang karelang lugal. Naka-overpopulated na yung San Joaquin at baluta naman na established na lang rin tao Kenny, natin ang school, at the same time natin ang church, na makanano lang ang church. Kung lalaman niya, crossing na yung dalan. So, yung munang concern ni is yung safety na rin anak ni when it comes to school. Kasi in school ni Kenny, banda yung Northeast, and then more resident is Bambla Kenny South. So, bisa ka tayo bisa, mag-traverse lang po. And one question is, itang safety natin ni Barangay. Agpang naman kang residente ay Reginald Deitao, alam mo naman kanong kasiguraduhan kung hindi na lang masales ang relocation deng sablang apektado king proyekto. About king relocation, lagi po kasing balo eh. Sana po, continue na ang pusaw. E naman po kasi pwede na lasakan do rin kay Mikeni kay batalaging balong kapalit na rin tuknangan mi, makalunos na gayaman po. Masaya sila kung bali rin tuknangan mi. Anyong July 6 merapat in public dialogue king pilatan ng City Council at ding apektadong residente kay bat ng pera lang sulat ning metong amemalen. Akit yung Facebook post ng City Councilor Marjorie Sambo na sisiguraduan na ng local government i-monitoring kang sitwasyon dareng residente. Panigobran da naman kanong impama may solusyon kareng isyong daranasan dareng may Mario. Anyawara na namang Sambo impama nintindi dareng may malen kabang gagawan ng proyekto. Dapat nga ng July 26, pasibayong kinomusta ni CLTV 36 News di Hulaw at agpang karela ala kanong pamagbayo king karelang sitwasyon. Agpang naman kang Mayor Garbo, gagawan da istong paralan at proseso dikil kang infrastructure developments king karelang syudad. Alam mo, ginagawa natin dyan, yung mga proseso na dapat nararapat para sa kanila. For example, babayaran mo yung kanilang disturbance compensation. Kung kailangan mo silang i-relocate, yan mo sila ng relocation center. At dapat hindi na maging humane ka. Hindi yung ililipat mo, pero paglipat nila, parang mas miserable sila. Dapat ang gawin mo, umangat naman sila at mararamdaman nila na you're caring for them at maging humane ang paglipat mo. Kaya being citizen journalist ay Dominic Manalo, Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ini po kabalen, pisasabihang gagawang dalan pamurin, mamulos no pong simento, keta pong 70 meters ning kapit ng lane, king gagawan dang Baliti, Panipuan, Malino Road. Agpangpuyan kang Engineer Jasper Brian Santiago, ning Pampanga 1st District Engineering Office, ning Department of Public Works and Highways. Magbalabalaos kanuing construction nung sa Lesena ing panahon. Natatandaan pong makatapilan niya po reniklamo deng motorista at memalen ing may sabing road construction o ing road project pauli kanu nitang makipot aditor maging sangka naman ning pangabaldog dareng saken keta pong excavation o ditang excavated part ning may sabing construction site. At bitengga mo naman po yung obra, yung sabyan na po rin kontraktor, uliping kanong, masikan yung pamanuran. Sports balita ta naman, menyambot lapureng Pampanga Pradera Theme Park. Laban po kay Cagayan de Oro, Higalas, anya pong Martes yan, July 25, Pauliniti. 2-0 na po yung karelang standing keng Pilipinas Super League 18 under Battle of Champions. Tutukida naman po nga kalaban. O ngayon pong bengi kasalungsuhan. Kalaban doon po rin Farm Fresh Milkers NCR. Mararapat po yung laban keng Brenzy Giao Convention Center, syudad po ning San Fernando, Pampanga. Nandin pong bagya, mag-umpisa pa mo po yung laban. Huling mag-overtime po itang first game. Kabale, nagkatanda ko po, di nantalang suporta. Reni pong kakatamong matenakang basketballistang Kapampangan. At then po rin mga regular balitang kinalap ning kakatamong news team king lagyo na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs
Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Ini po yung CLTV 36 News. Dakal pong salamat.